Okay, so previous meetings we discussed about how to convert from one form of a polar, from polar to rectangular form, and also we also discussed from rectangular to polar form. So, no, meron tayong mga pwedeng gamitin on how to convert. For example, ito, we have x is equal to r cosine theta, and we have y is equal to r sine theta. And nag-discuss din tayo on how to multiply and divide in polar forms. No? Pero wala tayong addition and subtraction. It's because it's not possible in polar. So we have to convert it first. So nag-try tayo ng example. If ever binigyan kayo ng addition and subtraction na problem, you have to convert it first to rectangular form. Nawala na pod. Hello. Okay, balik na. Okay, so pag binigyan kayo ng addition and subtraction, you have to convert it first to rectangular form and then perform addition and subtraction. Okay? Ganun yan. Okay, so for today, we are going to talk about on how to perform power of complex numbers. Okay, so yung topic natin is all about this is the Moivre's Theorem. Dun sa mga the Moivre's Theorem. So remember, we have, if we have multiplication of r angle theta multiplied by itself, let's just say r angle theta, that would be equal to, mangyayari, we have, i-multiply natin yung dalawang r, and then i-add natin yung dalawang angle. Ganun yan sa multiplication rule natin. So, ibig sabihin, if we have similar complex number, no? Dili putol-putol dara class. Magputol-putol lagi siya. Putol-putol siya or dili pa. Saan naman pa internet dito? Okay, so going back now, we have r squared angle 2 theta. So, diba? Sa rule natin sa multiplication. So, i-multiply natin yung dalawang r natin and then i-add natin yung dalawang theta. Ganyan yung mangyayari. So, as a summary, no? Kapag meron tayong, ito, di ba pwede natin itong gawin ito. So, if we have r raised to the power of n, or we have r angle theta raised to the power of n is just equal to r raised to the power of n multiplied angle n theta. Okay, so kita na nito na. So, if duha, r squared angle 2 theta. Pag tulo, r cube
angle 3 theta. Muna siya nga to ang Moivre's theorem. Okay, so for example, example. Okay, so for example, we have 2 angle 35 raised to the power of n, raised to the power of, let's just say, 5. Okay? Anong mangyayari nito is we have 2 raised to the power of 5 angle 5 times 35. Putol na pod, naunsa. Okay ka na, balik na ba? Gapon na. Nagbalin-balin na ko. Sige, chuchag kawala. Nibalik na ba? Hindi dabi, naunsa man ng internet dali eh. Hello, hello. Okay, okay na siya. Okay, so going back no, for example, we have 2 angle 35 raised to the power of 5. So, mangyayari is 2 raised to the power of 5 angle 5 times 35. So, ang answer ani is, we have 2 raised to the power of 5. Pila man na siya? That is 2 times 2 times 2 times 2 times 2. That is 32. Then, ang ato ang 5 times 35, that is 175. Yan lang na itong degrees. Okay, so muna siya to ang answer. Okay, so if ever gitagaan pod mo og rectangular, for example, we have negative 2 plus 3i raised to the power of, let's just say, 6. So, atong unahon buhaton is i-convert sa nato ang atong rectangular into polar form. So, pag-convert nato sa rectangular, we have square root of negative 2 square plus 3 square angle arctan of negative b over, arctan of b over a. So, we have 3 over negative 2. Okay, so pila maning square root of itong calculator. We have square root of negative 2 square plus 3 square. That is square root of 13, or pwede na to is 3.606. So that is 3.606 angle, okay, arctan of 3 over negative 2. That is negative 56.309. Okay, negative 36.31 na lang. Okay. So, muna siya tong answer, no?
Now, class, if giingnan mo, class, na bawal ang negative sa ato ang degree, okay? So, kung bawal siya, unsa atong buhatin gani? So, ganitong buhaton pag negative ang Plus 180, sir. plus of 180. Okay. I-clarify na to na class ha kay na amang good tay cases na mag-add ta og 360, mag-add ta og mag-add ta og 180. So, which is which? Asa nga to ang dapat sundon? Mag-add ba ta 180 or mag-add ta og 360? Okay. Ang tamang answer ana class is ing ani. Depende kung asa siya nabilong nga quadrant. Okay? Siya no. Atay upat ka quadrant. Okay? Pag quadrant 1, wala kay buhaton. Use the value lang. Okay, use the value lang ha. Pag quadrant 2, plus 180. Okay? Pag quadrant 3, still plus 180. Pag quadrant 4, plus 360. Nabutan na. Okay, so, ang saan na to na siya pag-check, sir, kung kinsa atong gamiton. So, for example, sa atong given, asa ni nabilong si kuan class? Asa ni siya nabilong? This is negative ang atong x, tapos positive atong y. So, asa na siya? Quadrant 2. Diba? 2, sir. Quadrant 2. Positive man diri kay negative positive, this is negative and this is positive negative. So asa siya sa quadrant 2. So since quadrant 2 man siya, mag-add ta og 180 degree. So kani siya, kung add natin siya og 180 degree, no, pwede ta moingon this is 3.606 angle. Kung add na to og isa na to atong calculator. Plus 180, that is 123.699. Okay? Sinabat na to. Okay, nagkasinabat na to. Uy, natulog pa mo? Sir. Okay, sige. Okay, next. Sige daw, example dabi. So, for example, another. Square root of, let's just say, square root of kunyari, 5 plus 12i. Okay, saan na ito ng square root of 5 plus 12i? Okay, so still, ato na siyang i-convert into power form. So, mahitabo, we have 5 plus 12i. No, i-convert na to siya into power. So, ang square root, that is 1/2, raised to the power of 1/2. So, ang hitabo, follow na po nato to. Ang rule sa power, we have 5 raised to the power of 1/2 angle 1/2 times dili pa di ay ta, quadratio. Kay, naka-rectangular siya. So, need pa na to i-convert into polar first. So, pag-convert na to sa polar, mahitabo square root of 5 squared plus 12 squared angle arctan of 12 over 5. Okay, then napatay raised to the exponent of 1/2. Okay, so pila man ng 5 squared
plus 12 squared, then square root of 5 squared plus 12 squared. That is 13. Okay, so we have 13 angle arctan of 12 over 5. Okay, 67.38. Okay, since ang ato ang asa ganin siya na bilong, quadrant 1 man ni siya. So, no need na nato i-change. Okay, quadrant 1 man na siya. So, we have, kanit na itong gamiton nga value. So, we have 67.38 degrees. Raised to the power of 1/2. Okay, then evaluate na itong exponent. We have 13 raised to the power of 1/2 angle 1/2 times 67.38 degrees. Okay, 13 raised to the power of 1/2, that is square root of 13. Okay, that is 3.606. And then we have angle 1/2 times 67, so 1/2 times 67.38. Okay, so we have 33.69 degrees. And that would be our final answer. Okay na tana. Excuse me, sir. Sir, kanang pag mag-convert ka into polar, sir, ba kay ganing sayang 1, sir, kanang 5 to the raise to the power of 2 sa constant na permanente ng 2, sir. Yes, gani. Kuan man ni siya, di ba? Kato man ang sa Pythagorean. Kato nang Okay, sir. Pythagorean na siya katong a square plus b square. Square root. Mo na siya nga to ang r. Okay, sir. Thank you, sir. Okay? So, ato lang siya. Kadali. Okay, so wala na question sa kanina part. Power. Okay, introduce na to ang isa pa ka-form. Duha pa man ta ka-form ang ako na-introduce. We have the rectangular and polar. Okay, so kami pa na, proceed ta with the next form. So the next form would be the exponential form. Of complex number. Unsa man ni sa exponential form sa ato ang complex number? Okay. Now, certain mathematical functions may be expressed in power series. So, diri sa ato ang advanced mathematics, mag-deal man jud ta or maabot jud ta sa point nga mo-deal ta ano mga power series, Maclaurin series, kana sila. So, for example, no, tagaan ng advanced nga idea. So, for example, ang atong exponential e raised to the power of x can be expressed in power series, no, as 1 plus x. So, pwede siya series na to. 1 plus x squared over 2 plus, 2 factorial to siya, plus x cubed over 3 factorial plus x4 1 factorial plus dot. Okay, so wala siyang yahang expression sa power series. Then we also have if the sine of x is simply x minus x cubed raised over 3 factorial plus x to the power 5
5 factorial plus x raised to the power of 7 over 7 factorial plus dot dot dot. Si cosine naman, or kumbaga kung mabantayan ninyo, puro siya mga add. Okay, so puro siya mga add. Si cosine naman on behalf is puro po mga even. So we have start ta with 1. Kani siya, start man siya with x. So dili ata, start with 1. Minus, we have x squared over 2 factorial plus x to the power of 4 over 4 factorial minus, mali dahil na siya plus, okay. Nga nag-plus na, dapat minus na siya. Okay, dapat alternate na siya. Minus, plus, minus, plus, minus. 3 upod, minus, plus, minus. Okay, so alternate na siya. So we have x raised to the power of 6 over 6 factorial plus dot dot dot. So muna siya nga mga representation sa ato ang complex. Differential pa lang kung sine o cosine. So, representations pa lang nila into our series. Now, if we want to replace x with a complex number, so for example, let x be, let's say, a complex number, no? Theta I. For example, theta I, that is a complex number. So, mahitabo, kani siya, ma-replace na siya, tanan x, ma-replace na siya with theta I. Okay. So, kung ato na siyang i-evaluate na pod, no? Ang e raised to the power of theta I would be equal to 1 plus theta I, no? Plus, okay, j theta square over 2 factorial plus j theta cube over 3 factorial and so on. Plus that, and so on. Then, kung ato na siyang i-evaluate further, mahimo na siya 1 plus theta I. Kani siya is mahimo na siya og negative. Diba? Mahimo na siya og negative. Diba? Mahimo siya og negative. Na. Mahimo siya og negative. So, negative theta squared over 2 factorial. Tapos, kani siya, mahimo na siya og j cube, that is, unsa lang mo ng j cube. Kaya pag-evaluate sa atong i cube, i, unsa nga naabot ng kong j, i na siya i. Okay, i cube, unsa ng i cube? Negative 1, sir. Ay, sir. I, diba? I lang siya. So, we have I theta cube over 3 factorial. Dili negative ang I cube. Pwede ba ma-evaluate sa calculator? Basta kutob to the power of 3 lang ha, pwede na siya ma-evaluate sa calculator. So, iset lang inyong calculator to complex. Naka-complex na siya. And then, kani siya, mano siya ang I. Diba? I cube daw, ba? Oh, negative I. Negative I, sir. Hindi siya positive. Oh, negative I. Okay, so plus and so on. Okay, then, i-groupings na ito na siya class. Kung i-groupings na siya, kung pag-yunon ninyo and so on, ibutang itong mga hangtod sa 6. So, kita ninyo na siya class that simply, ang ito ang e-raised to the power of theta I, simply the addition of your cosine theta plus I sin theta. So kay di ba naaman nga term sa ato ang asan siya cosine. Naa siya sa cosine. Kanipod siya, naa siya sa cosine. Dara Naa siya sa ato ang sine. Kani sa ato ang sine. Eventually, kung imo nang padayon nun, mag-alternate lang sila. Then, kung imo nang i-add, mahimo siya og cosine theta plus I sin theta.
Kani siya, mo ni inyong dapat timan-an. Kita lang ako ang derivation gamit ang power series. Okay? Okay. Now, another is, if we have, kung negative gani ang inyong exponent class, ma-change lang ang sign dara. Okay, kana siya yung inyong bantayan. Okay, yeah, remember that this is also in polar form. Bantay mo, polar form po na siya. No? Balik lang atong something R. Okay? So, ang atong buhaton, pwede po ta makagingon, pwede po makakonclude that Z, okay, we have Z is equal to R e raised to the power of J I theta. Remember mo atong Z is equal to R cosine theta plus I sin theta. Remember mo ani. So, since ang kani siya nga term is mauni siya nga term, okay ba? So, ako lang gipulihan. Okay, kay kani, pwede man nato ni siya i-write into Z is equal to R angle theta. Okay, so, kumbaga, ang kani siya nga part, katong atong angle theta is mao na ni siya E theta. So, kani, isa na po din siya sa inyong dapat tinan-an. Pero nga nakasulat na siya in this form, this is what we call na the exponential. Bakit siya pag natawag na exponential form? Okay, so nanatay tulo. Sa tatong tulo, if ever gani na atay A plus BI, muna siya to ang ginatawag na rectangular. Okay? Pag naatay V is equal to R cosine theta plus I sin theta, or katong sa to siya, katong R angle theta, ito siya itong ginatawag na polar. Lastly, we have Z pa na siya, Z is equal to, okay. Z is equal to the R e raised to the power of I theta. Okay, this is what we call the exponential form. Okay, so man siya ito ang tulo ka form sa complex number. Okay, so sir, saan na to na siya sir para mas dali na to na sila i-traverse. Saan na to na siya para dali na to na siya i-cambio. Okay class, pag tulo mo na sila, diba? Okay. Pag ang gihatag gani sa inyo ha, kay rectangular, tapos ipa-convert niya into exponential, agi sa mo sa polar. Okay, mas dali man. Kung inaanin na form, pwede man mo siya inanin lang diretso. Okay, so agi sa ang polar. So pag may exponential, no? Napag sa exponential, pwede ra pag ninyo na siya ig-agi sa polar, dun mo adto mo padulong kang rectangular. Is yung pag diretso. Example no. Convert niya ang, let's just say, 3 minus 4i to exponential form. Ito aton, agi sa taog polar. So we have 3 minus 4i. Convert na to na siya. Ang sa may tambok, we have the square root of 3 square plus negative 4 square angle arctan of negative 4 over 3. Okay, so convert sa na to into polar form.
Then, atong calculator, pila na siya? We have square root of 3 squared plus negative 4 squared. That is 5. Okay, so we have 5 angle. Okay, ang atong arctan of negative 4 over 3. Okay, that is negative 53 point. Negative 53.13. Okay, so since negative man na siya, so i-correct sa na to ang negative. Asa man makitaan si negative 3 minus 4 ay that is in quadrant 4. 4. So kung quadrant 4 plus ako 360. We have 306. No? Anak, or kung or lang na siya ha, or lang na siya. So 5 angle 306.87. So, or lang na siya. Pag mayroon siya nga bawal ang negative. Pero kan siya, tama din siya. Hindi natin pwede ingon yung tama yung negative nga angle. Okay, nag-signify lang naman siya of direction. So, or lang na 5 angle 306.87. If ever, di siya gusto nga ay negative exponent. Okay? So, next is naanatay polar, polar, i-convert na natin siya into exponential. So, dali na lang kami. Okay? Kung saan man. Diretso lang ba taon pa? Diretso lang ba taon? Ano? Sige ito. Ang ato kay pag naana daw tayo, nanatay ani, okay, hindi pa na natin So, ang R, wala, diretso lang sulat ang R. Ang kanang I, ang theta, mo, nagalingan. Okay, ba nga diretsoan lang ba na ito gingani? Tama ba ni? Ipon. Balik na. Okay, diretso kan lang ba? Tama ba ni? Tama ba na siya? Recap na to, tanawa. Kung nado taing ani, i-convert lang daw siya, mahimo lang daw ging ani. So, ang R, butang lang ang R, tapos ang theta, butang lang daw dira. So, tama ba ni? Sige daw. Tama, sir. Tama. Tama na. Okay. This is not correct. Why? Because we have to consider theta in radians. Okay, you have to convert it to radian. Kaya diba naka-degree pa man siya? So, dapat naka-radian na siya. So, saan pag-convert from degree to radian? Saan dito pag-convert from degree to radian? Multi-angle, negative 53.13. Para ma-convert na siya into radian is times na to og pi over 180. Recap sa trigo, pi over 180. So, kaya siya ma-convert na siya into radian. Okay, so pag-convert into radian, so mali ni siya, dili na siya mao, dapat theta must be in radian. So, we have 5 e raised to the power of negative 0.927. I. Okay? Okay ba ta ato?
Ano siya ang tama na answer? Always remember na theta must be in radian. Para mag-convert, dapat timesan of 180. So, from degree to radian times pi over 180. So, kuhaan ninyo na, timanan ninyo siya. Ano na siya? Naatay daghan nga representation sa ato ang angle. So, kung ano mo sa triangle ninyo, naatay degrees. Hindi na lang ta diri. Representation sa angle sa representation sa angles, we have first is si degree. Si degree is, or degrees na lang na to. Si degrees, katang symbol nga ana. Hindi man siya si degrees. Okay. In one revolution, diba kay naka-reference mo na siya sa circle. Okay. So, in one revolution, naatay 360 degrees. Okay. Another form sa ato ang the angle is si radian. Si radian is rad. Rad ang iyang symbol. Okay? Si rad is 360 degrees ang 360 kung sa degrees kay 360 ang isa ka revolution, sa radian is 2 pi. So 2 pi radian na siya. Na siya pi. Okay, so one circle or one revolution is equal to 2 pi. We also have grad or yung tinatawag nating grade. Okay? Grad or grade is 400. Okay, so 400 grad or 400 grade. Okay, then lastly is we have C meals. C meals is 6,400. Ano siya? So, muna siya itong mga angles. No? Klase-klase. So, from degree to radian, ganun siya. Conversion mo na. O, diba? Kung i-convert mo from conversion of units ba, balik na sa katong pinaka-basic na conversion of units. If naa kay 30 degrees, degree mo lang siya. So, times na ito na siya og, diba? Para ma-cancel ang degree, dapat dili sa baba ang degree. Tapos, kung asa na gusto ipadulong, ganito na siya sa taas. So, rad. Then, 2 pi. Okay, so kung ino na siyang i-simplify class, na-add conversion factor nga 180. So, natin conversion factor nga pi over 180. So, muna siya nga ito ang from degree to degree. Pag radian to degree pod, literal lang yung mga 180 over pi ang inyong times. Okay, so sa trigo na siya ha. Dili na ninyo dapat kalimitan or i-recap ninyo. Okay, gets na to? So pag grade pod, gumayon siya grade or grad, 400. Pag meals, we have 6,400. Ang condition ninyo. Okay, siya. Okay, how about ang gihatag sa inyo ha is naka-exponential na siya. Tapos, i-convert na to siya into rectangular form. Sige daw. For example, ang gihatag is ayun siya, convert 7.2 e raised to the power of 1.5i. Okay, so for example, no, 7.2 e raised to the power of 1.5i into rectangular. Taon na to na siya. So first, maagi dito og
polar. So, convert na to na siya into polar. Unsaon gini? I-convert sa iyang exponent, sir. Yes, i-convert sa na to ang 1.5 into degrees. Okay? So, we have 7.2. Ang 1.5, i-convert na to siya. Pila man ang 1.5? 1.5. Unsa ang ginina? Naka-radian man na siya. So, unsa atong buhaton? Times 180 over 5. So, 80 over 5. Okay. So, we have 85.944. Okay. So, 944. So, we have himo siya og 7.2 angle 85.944 degrees. Okay, muna na siya yung polar 4. Okay. Next is i-convert na to na siya into rectangular form. So, unsaon man mag-convert into rectangular form, naatay r R cos theta plus R sin theta. Okay, so kinahanglan na to is we have A is equal to R, pila to? R cos theta or sin theta? A. Saan na? Kalimot na? Saan naman to? Ang A is ang x man ito na. So, R cos theta. So, R cos theta. Ang ato ang B is C R sin theta. So, ano to na siya? Naatay R na 7.2 cosine of 85 of 58 akong sulat. 85. 85.944 degrees. Okay, then ang atong B is we have ila tong B, 7.2 sine of 85.944 degrees. Pila ang atong A? 7.2 cosine of 85.944. 0.509. 0.509. Then ang ato ang B is equal to, lisan lang ato ng sign. We have 7.182. Okay, so ang atong answer would be, ang 7.2 e raised to the power of 1.5i is equal to 0.509 plus 7.182 182i. Ay mo na siya yung rectangular form. Okay, tata, nagkasinabot ba ta? Okay na, sir. Okay na, nagets na. Ang uban, nagets na? Okay, nagets na. Okay, nagets na. Okay, so, let's proceed. No? How about na po siya another evaluation? So, for example, given that z is equal to may lingaw ha? Okay, given that z is equal to 4a raised to the power of 1.3i,
Okay, for example, gihatagan mo ging ana. Z is equals to 4e raised to the power of 1.3i. Evaluate, yun siya, evaluate ln of z. Okay, tapos, your answer should be in Cartesian or in rectangular and in polar. Okay, kunyari daw, anak. Evaluate daw nato ang ln of z, tapos your answer should be in rectangular and in polar. Sa ako na pag-evaluate na ng ln of z, sir. So, kung ato na siyang isulod si z class na atay ln, ang diba, mahitag ln of 4e raised to the power of 1.3i. Okay? Nakuha ninyo na siya. Now, isulod lang natin si z ha. Now, remember, sa inyong trigonometry, no? Identity sa itong trigonometry sa ln. Diba? Remember, we have ln of x plus ln of y. Kung sa ganun, may tabuan na, ln of Over y or y over x? y. That's why. Okay, kung naka ln of x minus ln of y, moto siya ang ln of x over y. So, recall lang ninyo sa inyong trigonometry ha, di na siya pwede kalimtan. Okay. So, kung makita ninyo diri class, naatay ln of 4, no? Kung naatay ln, kanin, e to the power of 1.3i. So, pwede din nato siya in anion. Kung baga ba, no? So, himuon na ito siya umbong, bago na ito na. Instead, nga nakaingani siya, himuon na ito siya ka ln. So, kani siya, pwede na ito siya himuon og ln of 4 plus ln of e raised to the power of 1.3i. Okay. Now, remember na po sa inyong trigonometry that ln e raised to the power of x is simply equal to x. Since natin ln e to the power of 1.3i, so automatic, mahiman na ito 1.3i na lang. So, si ln of 4, kung i-evaluate natin na siya, pila ng ln of 4? 1 point something na siya. Ito na ito. 1.386. 1.386. Ano siya? 1.386 plus, okay, kaning ln of e, mahimo na lang na ln e raised to the power of x, mahimo na lang siya kana na lang. So, 1.3i na lang siya. So, nanatay answer. No, rectangular. Ito rectangular, so yun na lang na siya i-convert into polar. Pag-convert na to into polar, so yun na jud kaayo. Ikat, gamito na lang na to. Balik-balik na lang jud. We have in polar, we have square root of 1.386 square plus 1.3 square angle of arctan of 1.3 over 1.386. Okay, since naano siya sa quadrant 1, di ba, kay positive, positive. So, delete na lang ito sa mulang angle na to. Pwede na lang siya, lang siya. Okay, so square root of 1.386 square plus 1. Oops, murag mali. Okay, na ko. Gusto. Sige. Padayon ta, 1.3 square. So, we have natay 1.9. Okay, so, 1.9 angle, pila itong arctan. Arctan of 1.3
over 1.38, oops, 386. 43.166. Okay, so angle 143.166. Okay, degrees. Or kung gusto niyo siya class nga wala siya naka-degree, naka-radian siya, kay by default manggod ang atong angle must be in radian, di ba? Nag-ingon na tayo kaganina that the angle must be in radian. So kung gusto niyo siya nga naka-radian, wala pang degree butang dara, times na naman siya og 1/8 pi over 180. Or pwede ko ka maingon that z is equal to 1.9 ang angle 0.753. Ayun na buting yung degree. Pasabutan niya, naka-radian na siya. Kaya by default, theta must be in radian. Okay, so muna makabantay mo, ginabot nga na og degree, pag degree siya. So, pag wala siya yung degree, automatic that is in radian form. Okay? Ita. So, last example. Okay, last example. So, for example, evaluate. We have ln of 3 plus 4i. Okay, so, paging ani, mas nindot nga i-convert na to, daan na nga to ang rectangular nga 3 plus 4i into polar form. Kaya mas dali man siya. Then, pag na kay polar, i-convert na to siya into exponential. Pag exponential na to, dadto na to ma-evaluate nga to ang ln. So, itabo, ln of, convert na lang na to diretso. Square root of 3 square plus 4 square, angle of arctan of 4 over 3. Please, then, kill naman ang square root of 3 squared plus 4 squared, that is 16, 9, 25, 5. Okay? Then, we have angle of arctan 4 over 3. That is, pila ng arctan of 4 over 3? Arctan of 4 over 3. That is 53.13. Then, i-convert na lang natin siya diretso into radian. Okay, theta must be in radian ba? So, times pi over 180. And we have 0.927. Okay, so 0.927. Then, i-convert na to na siya into exponential. Mahimo na siya og 5e raised to the power of 0.927i. Okay, then, bungkago na to. Mahimo siya ln 5 plus ln e of 0.927i. Then, evaluate na to ng ln 5. Pila na siya? That is 1.609. So, 1.609 plus, ano siya, mawala ang LNE, so 0.927i. Okay? So, if ever, ipa-convert pa dyan niya into ang sanga form, so dali na lang, kaya na naman kay rectangle. So, for example, kana lang siya, gusto niya in rectangular form, then that would be your final answer. Okay, bata, nagkisinabot ba ito? Sige, pangutan na. Well, nisabtan lang siya, no? So, sa yun lang ta mag-convert. Kung nakaka-rectangular, niya mo adto kag exponential, hapit sa polar. No? Ano lang siya kadali. Para dili na masaad. Then, you have to make sure that theta must be in radian form.
Pag wala gani, wag dili gani siya naka-radian, bot niya og degree. Okay, para makabalot ang degree to siya. Dapat radian man jud siya. Okay, so kung mag-convert mo, magamit mo og exponential, dapat naka-radian siya. So times sa ninyo og 180 kung ka-degree siya. Daan. Times pi over 180. Okay? Ito. So, ito lang sa siya sa pagkakaroon. Wala naman kahilaing pangutan na. Then by next meeting nata mag-applications. Okay, supposed to be karon man ta good na ako gusto mag-applications. Pero naka-decide ko nga wala pa man ko nagtudlo og the Moivre's theorem. So mo to itudlo sa nako ang the Moivre's theorem before ta mag-perform mag-applications. So ang mga applications possible on class isa na si circuits. No? Kaya di ba pag ingon ta og pag moingon ta og kanang RLC circuits, diba? Na ano na siya phase difference. So, na siya phasor na siya. So, pag pwede na solve ang circuits gamit ang atong knowledge sa complex numbers. Okay, so we will try to solve since iimong good mo so we will try to solve kanang basic lang good nga parallel series ng mga RLC. Parallel series lang. Parallel series tapos wala na po mga complex na overload lang kaya lang source tapos resistor inductor ngayon lang siya try na to na solve next meeting. Let's end muna with our discussion dito lang sa tapos. So yes, kinsa ta nag-raise si mga kapas kinsa to. Pindot lang. Okay, sige. Stop na ako ang presentation. So, kindly turn on your camera for our mandatory duty. Okay, then I will upload the video. Dito lang dapat na i-upload sa sa playlist na naman may playlist niyo. So, tanong sa camera, info, nagtapad na po si Stephen.